napakalakas ng ulan, Ma'am Sachi. Hindi ko marinig yung, wala akong marinig. Ayan, big love shoutout si Skin Joy. Napakalakas ng ulan. Grabe, sobrang lakas ng ulan. Naulan niya. Oo, lakas ng ulan si Skin Joy. Ayan, dito ako sa bahay mo si Skin Joy. Playing ako dito sa yung sa iyong luto tayo ng tinolang manok. Ayan, playing ka na si Skin Joy. Nasa, ayan ni Ads Paagoy, kumikidlat. Nakakatakot. Ma'am Sachi, nandito ako sa bahay mo, Ma'am Sachi. Ayan si Skin Joy, nandito ako sa iyong bahay. Okay, Ma'am Sachi, nandito rin ako sa iyo. Ayan, nasa ads ka pa, Ma'am Sachi. Wait lang, punta ko lang yung alaga ko.
Yan, lakas ng ulan. Si Ron, More TV, Miguel shoutout. Ma'am Astrid, punta ako sa'yo, Ma'am Astrid. Sir Abin, Miguel shoutout, Sir Abin. Lakas ng ulan, Sir Abin. Yan, Ma'am Sachi Diary. Still playing ka, Ma'am Sachi. Sis Joy, still playing ka din, Sis Joy. Ano ba ito? Saan ba yung ano na ito? Ano nangyari din eh? Nawala yung ano, nawala yung search. Ano ba yan? Bago na naman tong update ni Lolo na to, nawawala yung mga tools. My goodness. Teka nga, ano muna ako, mag-restart nga muna ako. Hindi ko makita yung mga pindutan. Ayan, Sis Joy, done watching na, Sis Joy. Lakas ng ulan. Done watching. Morski, mag-live shoutout Morski, lakas ng ulan Morski.
Ayan, medyo mahina na yung ulan. Sis Manalisa, playing ka na, Sis Manalisa. Hirapan ako mag-type. Ayan. Wala kasi ako madinig kanina, kaya nag-ano ko. Ayan, Mama Astrid. Dan ako sa 5 video mo, Mama Astrid. Sa shorts video mo. Ayan. 5 shorts video mo, Sis Astrid. Dan ako. Napakahirap magsalita na wala kang marinig. Napakalakas ng ulan. Sir Abin, salamat Sir Abin. Ayan, Sir Moti, salamat. Back to YT ka na ba ulit? Sis Manalisa, naka-play ka lang, Sis Manalisa. Ayan, sa travel tayo, Sis Manalisa. Ma'am Sachi, dana ako sa iyo, Ma'am Sachi. Sis Peli, punta ko kay Sis Peli. Sir Abin, salamat Sir Abin. Puntahan kita Sir Abin. Napakalakas ng ulan, agoy. Welcome, Ma'am Sachi. You're welcome. Kumikidlat pa kanina. Hindi ho, support lang ako sa mga friend ko dito. Ay, salamat Sir Moti. Mukhang nag-i-improve na yung ano mo Sir Moti. Mukhang nag-i-improve na yung vlog mo sa ano Ganun sana lagi. Haluan mo ng comedy para malakas ang hatak. Ayan, playing ako sa iyo. Playing ako kay Sis Peli. Yan, sino pa yung mga nandyan? Ayan, comment nga guys. Sa dami nyo, sa dami nyo, 5 million kayo dyan, kaya wala na akong wala na akong makita kung sino yung nandyan. Sa kaya mga naroon yung mga Abin TV. Oh. Ma'am Pelis Cooking from Sis Manalisa. Okay, Sir Abin, playing ako dito, Sir Abin. Ayan. Ngayon lang natapos yung ads ni Sis Peli, ang haba. Sis Manalisa, still playing ka din, Sis Manalisa. Nagugutom ako, guys. Ayan. Dumadagdag na ang tao. Sa lakas ng ulan, siguro nagsipagsilong. Kaya walang tao. Watch Moti, salamat ng marami sa support. Ang ginaw. Ayan, Sir Abin. Naka-play ka lang, Sir Abin. Manalisa, still playing ka Sis Manalisa. Ayan, Sir Abin TV. Playing ka lang, Sir Abin, ha. Rams Motovlog, salamat Rams. Hindi ako nakakalimot sa mga kaibigan ko sa YT kahit nung nag-start ako, nagdalaw pa rin ako sa kanila kahit 100k ng mga kasabay ko. Yan si Sir Moti talaga. Very good. Ayan. Mama Astrid, full watch po sa 6 na shorts video po. Ayan. Ang lakas na naman po ng ulan. My goodness.
Napakahirap makipag-agawa ng ng ingay sa ulan. Yan, done watching na ako, si Spenny. Yan, nasa ads ka pa, si Spenny. May ads ka pa. Ayan, tapusin ko yung ads mo. Ang sakit sa tainga. Ayan. Pasensya na kayo, guys. Talagang hindi ako makapagbuha ng tuloy-tuloy dahil ang lakas ng ulan. Sis Manalisa. Ayan, Sis Manalisa. Malapit ka na matapos, Sis Manalisa. Nakalimutan ako, pero sila hindi. Ay, grabe. May hugot. Basta ako, Sir Mote, hindi ako nakakalimot sa'yo. Ayun eh. Ayan, maraming salamat kay Sis... Kanino ba to? Kay Sis Kalog ba to? Sis Kalog, sa'yo yan, Sisi Koy, di ba? Ayan, done watching na ako kay Sis Peli. Ayan, nasa ads pa Sis Peli. Sis Manalisa, done watching na rin. May hugot si Sir Moti. Sir Moti, malalim ba pinaghuhugutan? Salamat sa patamsak. Thank you. Yan, dan ako, dan, soy. Ayan, Sir Abin, dan watching na Sir Abin. Sir Mote, hindi ako nakalimot. O, diba? Sis Manalisa, ganun din, di siya nakalimot. Ayan. Sis Kalog, salamat. Sa iyo ba yan, Sis Kalog? Welcome, Sisi Koy Manalisa. Thank you. Salamat din. Ang ingay, Sis Manalisa. Hindi ba masakit sa tenga? Grabe. Ayan, done watching na ako kay Sir Avin. Oy. Yuno, Miguel of shoutout, Yuno. Thank you for coming, Yuno.
Okay, you know, I'm going to your house na, you know. Okay, you know, I'm here in your house, you know. Lala Mois, Motovlog, mega love shoutout sa'yo, Lala Mois. Okay, okay, sayang ko. Ay, thank you so much, you know. Okay, you know, I'm here in your house, you know. Okay, thank you for coming, you know. Lala Mois, salamat sa iyo dyan, Lala Mois. Ma'am Astrid, salamat. Manalisa, hello my friend from Yuno. Gallery PSP, mega love shoutout. Thank you for coming. Yuno, still playing your video, Yuno. Kailangan ko pa lumapit sa cellphone para lang magkarinigan. Ang lakas ng ulan. Ayan, shoutout din sa'yo, Lala Mois. Ayan, dito ako sa'yo, Lala Mois. Dito ako sa bahay mo. Okay, okay, Ma'am Host. Welcome, Yuno. Okay, Lala Mois, nandito ako sa bahay mo. Ayan, playing ka dito, Lala Mois. Ayan, naka-play ka na. Yan, mega love shoutout sa 8 million in the house. Maraming salamat. Ayan, you know, still playing. Lala Mois, still playing Lala Mois. Sisi Kuya, Tian Bicolana, bisitahan kita, Sisi. Wait lang, Sisi Kuya, ha. Ayan, mag-iwan na lang ako ng bakas sa iyo, Ate Ann Bicolana, ha, Sisi Koy. Iwan na lang ako ng bakas sa video mo. Ayan, napakahirap magdadaldal. Ang lakas ng ulan. Ma'am TV, mega love shoutout. Yan, maraming salamat guys. Salamat, salamat. You know, still playing, you know. Baba ng bahay si Ma'am Japan. Ayan, good evening. Thank you so much, guys. You know, mega love shoutout my friend, Francis Manalisa. Okay, you know, done watching, you know. Ang daming honey. Ayan, you know, done watching to your video, you know, ha. Okay, pang 11, pang 12 thumbs up, you know. Ma'am Sachi, salamat Ma'am Sachi. Lala Mois, still playing ka, Lala Mois. Ayan, still playing ka, Lala Mois. Ayan, naka-play ka pa. Okay, you know, done watching na, you know, ha, you know. Ma'am TV in Japan, Ma'am TV. I'm here in your house, Ma'am TV.
Haba ng mga video niya. Ito kaya. Okay, Ma'am TV in Japan. Okay, Ma'am TV playing your video. Migs the Dreamer. Oh, long time no si Migs. Kumusta, Migs? Ma'am TV playing your video, Ma'am TV. Okay lang po, host. Kagaling lang ng bakasyon. Wow, sana all. Sana all nagbakasyon. Migs. Sana all na lang talaga, Migs. Ma'am China. Mag-love shoutout, Ma'am China. Magandang gabi sa iyo, Ma'am China. Napakalakas ng ulan, Ma'am China. Hirapan ako magdaldal dito. Kalakas ng ulan. Kabiterang Ilocana, si Sikoy, tamsak, salamat si Sikoy. Ang lakas ng ulan dito si Sikoy, grabe. Ay sus, Ginoo. Nabak. Okay, Ma'am TV, still playing, Ma'am TV. Tambay lang dito, busy pa ako, sis. Sige lang, si Sikoy. Go ka lang dyan. Just ready, Yuno. Ayan, sabi ni Yuno. Yuno, thank you so much, Yuno. Annalisa, may galap shoutout from Ma'am China. Okay, Lala Mois, done watching ka na, Lala Mois. Okay, Ma'am China, punta ako sa bahay mo, Ma'am China. Ayan, buti na lang medyo humina-hina yung ulan. Ay, salamat. Masakit sa tenga. Sama-sama, host. Ayan, salamat, Yuno. Thank you for coming, Yuno. Thank you sa support, Yuno. Thank you so much. Okay, Ma'am China Heart. Dito ako sa iyo, Ma'am China. Ma'am China. Uy, mali. Okay, Ma'am China, nandito ako sa Enjoy Kiddos. Ayan, Ma'am China, ayan, playing ako dito, Ma'am China. Thank you, Yuno. Okay, Ma'am Japan, done watching, Ma'am Japan, plus 1 banana for you, Ma'am Japan. Laki na ng bahay din na Ma'am Japan. Oh, ni Ma'am TV. Ma'am TV, done watching to your video. Then I give you 1 banana, Ma'am TV. Okay. Alright. Madam Yunes, ikaw pala yan, Agoy. Akala ko kung sino. Yan, shoutout sa iyo, Ma'am Yunes. Magandang gabi. Ay, tumahimik din. Ayan, natapos din ang ulan. Ayan, salamat sa inyo dyan, guys.
biglang tahimik, di ba? Yan, salamat sa mga nakabidyo dyan. Thank you, guys. Ayan, punta ako sa bahay mo, Migs. Ayan, Migs, dito ako sa bahay mo, Migs. Sis Manalisa, salamat, sis. Ayan, playing ako dito sa iyo, Migs, sa iyong ihaw at kilaw sa tanghalian. Ayan, +1 banana ka, Migs. Ayan, playing ka dito, Migs. Yan, naka-play ka na, Migs, sa Ma'am China Heart. Still playing ka, Ma'am China. Lala Mois, dana ako sa'yo, Lala Mois, ha. Naligo ako galing Ma'am Bicolana. Sige lang, Morski. Salamat. Yan, salamat, salamat, salamat. Ayan, malapit ka na mag-done watching, Ma'am China. Malapit na matapos ang video mo, Ma'am China. Sakit yung braso ko. Sis Manalisa, Sisikoy, salamat. Balikan kita mamaya. Ayan, Ma'am China Heart, done watching na ako sa iyo, Ma'am China. Ayan, mag-comment na lang ako. Ayan, done watching na ako, Ma'am China. Okay, Lala Mois. Ayan, +1 banana ka, Lala Mois. Malapit ka nang mag-done. Ayan, mag-comment na ako. Ayan, Sisikoy at yan, Bicolana. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Sisikoy. Salamat, Sisikoy, sa pagdalaw sa aking live, Sisikoy Bicolana. Ayan, di ako makadalaw sa'yo. Busy. Madalang ako makapag-ano sa araw. Ayan, Sis Bicolana, naka-ano ka pa, may ads ka pa, nasa ads ka pa.
Playing ako dito sa taniman na naman ng palay at mga gulay. Sis Ellen, Sisikoy, salamat Sisikoy. Ayan, playing ako dito Sisikoy, Ate Ambiculana, nasa ads ka pa. Lala Mois, done watching na ako Lala Mois. Good evening Sisikoy Ellen. Ayan, +1 banana ka Lala Mois. Ayan, mag-heart-heart na lang ako dito. Ayan, salamat Lala Mois. Done ako sa'yo. Okay, Sisikoy Ellen PH. Ayan, Sisikoy, punta ako sa bahay mo. Ako sis, ikot-ikot at madaming Oo nga, Sisikoy, Atian. Sige lang, Sisikoy, go ka lang dyan. Ganon din ginagawa ko pag ano. Ayan, Sis Ellen, nandito ako sa iyong bahay. Ayan, tamsakan ko muna sis, yung mga upcoming mo sis. Ayan, Sisikoy Ellen, unang tamsak ko sa upcoming mo. Okay, pangalawang upcoming. Ayan, tamsak ulit. Ayan. Dito na ako sis Ellen sa iyong ano, beautiful bougainvillea flower, very relaxing. Ayan. Naka-play ka na Sisikoy, nasa ads pa ikaw, tapusin ko yung ads mo. Hindi ko kasi pinapakita pag ads eh. Ayan. Tatago ko. Baka Ayan, tapusin natin yung ads at malaking bagay yan para sa ating mga ano Ayan, walang ano man Sisikoy, nasa ads ka pa rin, mahaba yung ads mo. Atian, ayan, naka-play ka na Atian. Atian Bicolana, ayan, naka-play ka na. Ang lawak ng taniman mo. Haba ng ads mo Sisikoy Ellen, Sisikoy Ellen. Nasa ads ka pa din. Ayan. Ang gaganda naman. Ayan, Sisikoy, oh. Dito na ako. Ganda ng mga bougainvillea, di ba? Mga tanim mo ba yan, Sisikoy, Sisikoy Ellen? Tanim mo ba to? Ganda niya, oh. Bira lang bigay ng mahabang harang. Oo. Pero pag mahaba yung video Sisikoy, nagbibigay siya ng mga Oo, pero siya Sisikoy, yung sa akin hindi siya tumataas na ganito. Ang ganda niya, no? Sa iyo ba to? Mga tanim mo ba to? Yan, ganito talaga mga gusto ko, oh. Mga ganyan talaga ka, Nakakatuwa. Mapresko, magandang tanawin, mapresko sa matang tanawin. Ay, masakit yung ganito. Ayan, still playing Atian Bicolana. Ayan, Ellen, dikit na po at baka sabi ni Lala Mois.
Yan, maraming salamat guys. Thank you so much. Mag-iwan ako ng bakas dito kay Ate Ann Bicolana. Uy, lobat, lobat. Agoy, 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 agoy. Oops. Mamaya ka mamaya ka na maglobat, ha? Hindi pa ako tapos, ha? Ayun. Nabuhay ulit. Si Spelly, salamat si Spelly. Yan, still playing ka, si Kuya Ellen. Ang ganda ng mga bunggibilya, oh. Sana all na lang talaga. Ate Ann Bicolana, ayan. Still playing ka. Si Chang Ami Vlogs. Ayan, Chang Ami Vlogs. Shoutout sa'yo. Thank you so much for coming, Chang Ami. Ayan, bigyan kita ng ng jacket mo. Wait lang po. Ayan, main channel nyo po ba yan, Chang Ami? Ayan, bibigyan kita ng jacket mo, sis. Add moderator. Okay. Sir DM, mega love shoutout, Sir DM. Thank you for coming, Sir DM. Ayan. Chang Ami, ayan. Main channel nyo po ba yan? Salamat sa patamsak, Sir DM. Salamat. Si Kuya Ellen, still playing ka, si Kuya Ellen. Habiba, Korean. Mega love shoutout, Habiba. Thank you for coming, Habiba. Okay. Ate Ann. Done watching, Ate Ann. Okay. Bisitahin ko yung bahay mo, Chang Ami, ha? Ayan. Wait lang, sisi. Ang ganda nung, ang nakakatuwa dito si Kuya, yan. Ang ganda nung kalangitan niya. O, diba? Tapos tinatangay-tangay ng hangin. Wow, sana all. Ayan, Chang Ami. Papunta ako sa bahay mo, Chang Ami. Ayan, pa-subscribe, darling, sa ating bahay. Huwag kalimutan mag-subscribe kay host. Ayan, para naman si host is umikot. Para umikot at nang mahilo. Ikot ng ikot. Yes, sisi, ang ganda ng bulaklak niya. Kaya nga, parang yung sisi ko, yung tawag dito. Ayan, Chang Ami, playing ako dito sa iyo, ha. Ayan, +1 banana ka. Ang kulay nito sisi ko, halo-halo siya, no. Ayan siya, oh. May kulay pink siya, may orange. Ayan, Chang Ami, naka-play ka dito, Chang Ami, ha. Sir DMT, bidikit po, bakas from Lalamoys. Yuno, thank you, Yuno. Thank you so much, Yuno. Kaya lang pag ito sisikoy na mahirap itong tabasin dahil masyado siyang matataas. Mahirap mag-trim nito. Antok host. Yes, Yuno. Yuno, antok na si host. Ayan, hello Yuno. How are you, my friend from Ellen PH? Ellen Morningstar pala. Sisikoy, Marvic, salamat Sisikoy. Ayan. Okay, Chang Ami, done watching na ako, Chang Ami. +1 banana ka, Chang Ami, ha. Ayan, bigyan kita ng 1 banana mo. Ayan, +1 dikit sa'yo, Chang Ami.
Nakatambay lang dito sis, may gagawin. Sige lang sis, iko ko lang dyan. Uy, ano nangyari? Bakit siniro-siro naman ni Lolo? Ay nako, Lo, magtira ka naman. Ayan, puntahan kita ulit siyang ami sa kabilang cellphone ko ha. Ayan, may naka-play pa kasi. Alam mo di ako makapag-ayuda at siyang ami. Ayaw mapindot ang mga ninja. Eh, kung napipindot lang, mabibigyan sana kita ng mga ng mga banana at siyang ami. Kaso ayaw mapindot talaga. Try ko muna. Wait lang. Chang, hello, sabi ni Yuno. Hello, Chang. Ang galing ni Yuno. Okay. Tingnan ko lang kung magpipindot ito ha, Chang Ami. Ayan, nagpindot naman. Okay. Okay, Chang Ami, dito ako ulit sa bahay mo ha. Dito muna ako sa shorts video mo. Mag-play. Ayan, Chang Ami, naka-play ka, Chang Ami. Dan Sukli po, Lala Mois. Ayan, Sir DM. Ayan, dito ako sa bahay mo, Sir DM. Ayan, si Kuya Ellen Morningstar. May ads ka ulit. Ayan. Ay, agoy. Okay, Sir DM. Playing ako dito sa pusit mo. Okay. Chang Ami. Another banana sa'yo, Chang Ami. Okay. Ayan, Chang Ami, another banana ka. Ayan. Chang Ami, another banana sa'yo. Okay, Sir DM. Naka-play ka na, Sir DM, sa iyong pusit. Ay, daing na pusit. Sisikoy Morningstar. Ayan, malapit ka na matapos, Sisikoy. Ayan, Chang Ami, another banana ka. Hi, Yuno, tamsak na ako sa channel mo. Okay, Chang Ami ha, daan ako sa'yo pangalawang banana sa'yo, Chang Ami. Try ko to kung magpipindot dito, Chang Ami, para mabigyan kita ulit. Pag ito napindot, Chang Ami, swerte. Karamihan ng mga ngayon, ayaw mapindot. Oh, ayun. Buti na lang. Okay, another sa'yo, Chang Ami ha. Dito ulit ako sa shorts video mo, Chang Ami. Pangatlong banana mo. Ayan, hindi na ako nag-comment, Chang Ami ha. Nagtamsak na lang ako ha. Ayan. Ayan, Chang Ami oh. Another banana ka. Ayan, another banana ulit sa'yo, Chang Ami. Pangatlo. Sis Ellen, malapit ka na magdan. Ayan, Sir DM. Still playing ka, Sir DM. Okay, mag-change account ulit ako, Chang Ami. Ayan, another sa'yo. Sana lang makapindot tayo ulit. Mahirap magpindot ng ninja ngayon. Napaka, Lolo. Malupit si Lolo ngayon. Ayun, buti na lang. Okay, Chang Ami, another play sa'yo sa shorts video mo ulit. Ayan, tamsak ulit. And then, another banana ka ulit, Chang Ami. Pang-apat. Ay. Naantok na ako, Yuno. Okay, ayan, Chang Ami ha. Ayan, another banana sa'yo, Chang Ami. Sisikoy Morningstar, malapit na. Konting-konti na lang, magdadan ka na. Okay, another change account. Dito tayo.
Yuno. Thank you, Yuno. Buti na lang mabait ngayon yung cellphone ko. Napipindot. Ilang gabi na ako nag-ano, hindi mapindot. Ayan. Kitchang Ami lang pala makikisama. Ayan. Another play, Chang Ami ha, sa shorts video mo ha. Ayan, +1 banana ka ulit. Antok host. Oo nga yun, no? Antok na si host. Ayan. Si Sikoy Morningstar. Ayan, +1 banana ka din dito. Si Sikoy Ellen Morningstar. Malapit nang magtapos. Ayan, ano na ako dito, mag-comment. Ayan, done watching ka na. Si Sikoy Morningstar. +1 banana si Sikoy. Okay, sige lang, Chang Ami. Okay, ayan, pang-apat na banana sa'yo to ha, Chang Ami. Okay. Ayan. 4 na ba na? Ayan, 60 ka na, Chang Ami ha. Saradong 60 na yung bahay mo. Ang sakit ng ano ko. Sino ba yung naka-play ko dito? Ay, Sir DM. Sir DM, done watching na ako, Sir DM. Okay, Sir DM, done watching to your video na. Ayan, Lala Mois. Ayan, salamat sa iyo, Lala Mois. Ayan, done watching na rin ako si Kuya Ellen. Nasa ads ka pa. Oops. Magsak. Ayan, you're welcome, Sir DM. Yuno, naaantok na talaga si host Yuno. Migs, salamat Migs. Yan, thank you guys. Thank you for watching. Thank you for Thank you for support. Thank you for loving support. Ayan, si Sikoy Atian Bicolana, daan ako sa iyo. Si Sikoy Atian Bicolana. Ayan, may bakas ako doon ati ay si Sikoy Atian Bicolana, nagbakas ako.
Ayan, Habiba. May galap shoutout, Habiba. Ayan, si Queen Corner. May galap shoutout, Queen. Si Sikoy Ellen, salamat si Sikoy. Madam Baby Channel, big love shoutout. Ayan, salamat sa pagdalaw, Madam Baby Channel. Dito ako sa bahay mo, Madam Baby Channel.
Ayan, Madam Baby Channel, playing ako dito sa'yo sa ginisang patola. Baba ko na to si Migs, the dream. Si Kuy Ellen, salamat si Kuy. Ayan, Madam Baby Channel, playing ka na. Ayan, playing ka na, Madam Baby. Madam Baby Channel. Edbons, dito ako sa bahay mo, Edbons. Yan, playing ako dito sa thank you po sa ano. Ay, dito na lang sa Happy Fiesta. Tingnan ko na. Ay, na-play ko na to dito. Wait lang. Ayan, dito ako, Edbons, sa thank you sa pa-cake, Edbons. Playing ka na, nasa ads ka pa. Ayan, Edbons, playing ka na, Edbons. Si Spelly, salamat sa thumbs up si Spelly. Yan, Sir DM, salamat Sir DM. Advance, still playing ka, Advance. Ayan. Na-play ko naman kayong lahat. Muna ako. At tayo kumain muna. Mahirap yung magpalipas ng gutom. Si Spelly, salamat si Spelly. Madam Baby Channel, dan watching ka na din, Madam Baby Channel. +1 banana sa'yo, Madam. Ayan, mag-iwan lang ako ng bakas dito.